Hi everyone, and welcome to my channel. If you haven't subscribed yet, please click the subscribe button. So today I have a new recipe for you. It's the no pork Palabok Special. And you know what? I have a guest chef. So please, if you like this video, kindly like, comment, and share to your friends, okay? So, ang ating tinapa flakes ay kailangan naka-roast para lalabas yung kanyang aroma. Diba? Yun ang nagbibigay ng bango sa ating palabok. Kailangan ilabas natin siya. Okay? Kasi pag fresh lang siya or frozen, hindi lalabas yung bango nun. Okay? So, iset aside. Ngayon ay atin ang gisahin or i-saute ang ating mga spices. So, ayan, may oil, konting oil lang. Nilagay natin sa ating pot. Okay, so ngayon, painitin natin yan. So, ang unang ilagay ay ang garlic. Ayan, minced garlic. So, the more garlic you put, the better. Kasi, pag mas maraming spices, mas mabango. Okay? Ayan, naluto na ang baka. Hindi ko pala naipakita ang paglagay ng sibuyas. But naging na shortcut. So ayan na. Pagkatapos ng sibuyas, of course, nilagay yung baka, pinaluto. Kaya ito na ngayon. Ang secret ingredients namin ay ang cream of mushroom. Ayan. So, dun sa, I think it's about kalahating, I think it's ilang pounds ba yan? Mga 2 pounds ng baka. So, mga 1 kilo yan sa atin. May dalawang lata ng tawag dito, ng mushroom, ng cream of mushroom. Okay? So, halu-haluin lang ng konti. I-mix mo lang. Pag halu-haluin. Yan. So, yan ang aming sekreto. Cream of mushroom, yan ay season. Okay? So, ang next, pwede na yung pagsabay-sabayin lahat. Tapos, ipakulo na. And then, andyan yung aming atsuete. Hindi kami gumagamit ng food coloring na process. It's natural. Diba? Natural. Okay? Na atsuete. So, pampakulay. Okay? So, yun lang. Ang sekreto lang dyan sa atsuete na yan para you have to extract the color is lagyan mo ng kunting lihiya and then hot water. Okay? Kung wala kang lihiya, pwedeng anhin mo rin siya sa oil. Now, ayan na yung ating tinapa flakes. Dinagdag na kasi pampasarap yan.
Okay? Yan na yung naglalabas ng lasa ng ating palabok. Okay? So, ako naman magluto si tansya-tansya yan. And then, since hindi kami kumakain ng baboy, ang aming may alternative kaming chicharon. That is chicharong isda. Or pwede rin yung yung chicharon na shrimp flavor. And then, yung binating itlog, haluin. Ayan na, halu-haluin habang naka-low ang fire. Low lang kasi pag nilakasan natin yung fire, masusunog. Okay? Magiging lasang sunog yung ating palabok. Ayan. Yan, halo hanggang sa maging even yung kanyang kulay. Ayan.